FM News. Lokal. Idol John, go ahead. Ang pasingked ni Mayor James Brian Alcid, akadagupan ng empleyado, itilawaga City Hall ket na irenyo kabayatan nati panagakemnan iti posisyon. Segun kenkwana, asaan nga rombeng amadanagan dagiti maseknan, tabasit laeng dagiti na apointaran, tawan 520, sinasupusupan a posisyon. Kinunana 99.97% ken tagtali na edad ken dagiti daduma ket ngay bilang med ako terminos. Nabayatan na maramit pa ng sarabo, dagiti empleyado kan kuana, iti umuna nga aldaw na, akas majority City Hall. Kinainayin na, ang maragsakan ito na, naman pa'y saan alinged nga dadagiti tensyon iti napalabas nga eleksyon. Imbatad na, asidadaan ito na ang makipagtrabaho kadakwada, kinaragsak na may sarita si Mayor. Ninggan tayo man ay ba na deti paseti panag-sarita na. Ka-idol Joan kita daman sukot na dito Madi, kita man Glenn, dito naka-open dito nga balok at reporters yun, di kalman niya. May sansalang, naka-open dito nga sa Bali. Naiya po iya. Ay, umuna nga aldaw, di bulan ti Hulyo. Dagsukot dita. Awan ti voice clip mo dita, Idol Joan, tayo suban langin. Madi. Madi. Sa bali nga nakatoka. Ay na, ayan. Di kita nga salpakyo. O check up'em. Di kita audio kada ko. Okay. Ay, sus, Ginoo. Wala na. Oh. At the voice clip mo, Idol Joan, pakat mo man. Nakaspagarigan. Idol Joan. Idol Joan. Nagpuka pa yun. Di voice clip, Idol Bernard, maditing, ba't na ma-replay? Ito yun, tibangir, wait lang tat. Ulitin tayo. Deta, go. Ay, dihan ko na rin yung talagang voter. ayun na, detan. Ulitam. Some of the position. Ulitam lang, di jahit eh. Oh, Lord. Ulitam! Go! Naumat o din na. So, ang damadanagan na po. Majority na rin yung 97% na irin yung apo. So, basit lang. DJ lang apo. Kumbaga, normal kasi di na tumangis co-terminus ng apo. Hangadyahan ko na rin yung talaga co-terminus. Sir, pero I just Go ahead. Idol Bernard, ti panag-sarita ni Mayor James Brian Alcid, kireto'y umunang aldaw na, idilawag City Hall. Damag iti syudad tilawag, kagway 99.5 Lawag, Idol John, 15 tatak, Turum, and